Konnichiwa minasan, o genki desu ka? Welcome sa aking channel, Eric's Nihongo Lessons. Halina at mag-Nihongo tayo. Sa leksyong ito, ating tutukan ang conjugation na zaru wo enai, na ibig sabihin, wala akong choice kundi gawin ang nantoka-nantoka. Yoroshii desu ka? Hajimemashou. Sa nakaraang leksyon 112, ating tinignan ang suffix na eru na ibig sabihin posible na nantoka-nantoka at ang enai na ibig sabihin imposible na nantoka-nantoka. Dugtong nito ang tungkol sa conjugation na zaru wo enai sa leksyong ito. Alam natin na ang ibig sabihin ng enai ay hindi makakuha o hindi makakatanggap at ang zaru ay nanggaling sa nai conjugation ng mga verbs. Bale, papalitan natin ang nai ng zaru. Ang literal na ibig sabihin ng zaru wo enai ay hindi ako makakatanggap ng hindi paggawa ng action. Bale, wala akong choice kundi gawin ang action. Ang nuance ng zaru wo enai ay sa totoo lang ayokong gawin ang action. Kaya lang, wala akong choice. Kaya gagawin ko na lang ang action. Ang zaru wo enai ay medyo katulad sa tatlong conjugations na atin ang natutunan. Ang una ay ang must conjugation katulad ng nakereba naranai o nai to ikinai na ating inaral sa leksyon 63. Halintulad din ito sa causative passive conjugation o ang saserareru conjugation na ating tinignan sa leksyon 81. At ang nakaraang conjugation na walang magawa kundi nantoka-nantoka o ang ru shikanai conjugation ng leksyon 109. Pero bawat isa nitong tatlo ay may konting kakaibang nuance kesa zaru wo enai at akin itong ipapaliwanag maya-maya. Kung nais nyo pong tumulong upang makagawa tayo ng mas marami pang mga libreng videos katulad nito, pwede po kayong magbigay ng kahit anong halaga sa aking PayPal account, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's ay E-R-I-C-S, wala pong apostrophe, Nihongo Lessons. Ang link po ay nasa description box sa ibaba. Ang leksyong ito, pati na rin ang mga nakaraang leksyon, ay meron pong kasamang exercise sheet na nagpapalakas ng iyong napag-aralan. English po ang exercise sheet natin. Sa donasyong $10, pwede po kayong umemail sa akin sa ericsnihongolessons@gmail.com at i-email ko po sa inyo ang exercise sheet. Pagkatapos nyo pong sagutin, balik nyo lang po sa akin ulit at ako mismo ang mag-check at bibigyan ko po kayo ng feedback. Balik tayo sa ating leksyon. Ano ba ang kaibahan ng zaru wo enai sa tatlong conjugation na ito? Sa must conjugation na kereba naranai, meron tayong tinatanaw na obligasyon, na may obligasyon akong gawin ang action. Sa causative passive o saserareru conjugation naman, may tao na pumipilit sa akin na gawin ang action, kontra sa kagustuhan ko. Sa ru shikanai naman, ang action na gagawin ay yun lang ang nakikita kong pwedeng gawin. May pakiramdam ng pag-resign o pag-surrender. Ang nuance naman ng zaru wo enai ay, sa totoo lang, ayokong gawin ang action pero wala akong choice kundi gawin na lang ang action. Ang mga pangyayari ang nagtutulak sa akin na gawin ang action. May mga sitwasyon ng apat na ito ay pwedeng gamitin at halos pare-pareho ang meaning. At kung alin man ang aking gagamitin ay nagpapahayag ng aking totoong damdamin tungkol sa sitwasyon. Ngayon, paano ba pormahin ang zaru form ng mga verbs? Madali lang, pero dapat alam mo na paano buuin ang nai form o ang plain non-past negativo conjugation ng mga verbs. Kung gusto mong reviewin paano gawin ang nai form, panoorin lang ulit ang leksyon 26 hanggang 30 na tungkol sa basic verb conjugation. Upang pumorma ng zaru, ilaglag ang nai at palitan ito ng zaru. Ehemplo, tabenai, hindi kakain. Ito'y magiging tabezaru. Yomanai, hindi magbabasa. Ito'y magiging yomazaru. Tsukawanai, hindi gagamit. Ito'y magiging tsukawazaru.
Pero may isang verb na exception sa rule na ito. At ito ay ang verb na suru o gagawa. Ang negatibo nito ay shinai, pero ang zaru form ay sezaru, sezaru. Ngayon, titingin tayo ng mga iba't ibang ehemplo ng mga sentences. Ehemplo, kung ito'y magiging kahilingan ng manager, wala akong choice kundi pupunta na lang sa business trip. Ang pupunta ay iku, negatibo, ikanai, na magiging ikazaru wo enai. Sa salitang Hapon, tachou no tanomi ni naru to shuchou ni ikazaru wo enai. Ang nuance, sa totoo lang, ayokong pumunta sa business trip pero wala akong choice at pupunta na lang dahil ito ay nagiging kahilingan ng boss ko. Tachou no tanomi ni naru to shuchou ni ikazaru wo enai. Ngayon, papalitan natin ang zaru wo enai sa tatlong magkahawig na conjugation ito at tignan natin paano naiiba ang nuance ng sentence. Gamit ang must conjugation, kachou no tanomi ni naru to shuchou ni ikanakereba naranai. Kachou no tanomi ni naru to shuchou ni ikanakereba naranai. Ang nuance ngayon ay meron akong obligasyon na pumunta. Responsibilidad kong pumunta sa business trip. Ang susunod ay ang causative passive. Kachou no tanomi ni naru to shuchou ni ikasaserareru. Kachou no tanomi ni naru to shuchou ni ikasaserareru. Ang nuance dito ay may taong pumipilit sa akin na pumunta ng business trip at kalimitan ito ang aking manager. At gamit ang shikanai, kachou no tanomi ni naru to shuchou ni iku shikanai. Kachou no tanomi ni naru to shuchou ni iku shikanai. Ang nuance dito ay wala na akong pwedeng gawin kundi pumunta sa business trip. Posible dahil takot ako mapagalitan o baka paaalisin ako sa trabaho. Gusto ko bang pumunta o hindi ay hindi klaro sa rushikanai. Ngayon, nakikita mo na ba kung ano ang konting kaibahan ng nuance ng bawat isa sa mga conjugations na ito? Sa zaru wo enai, ang nuance ay wala talaga akong ganang mag-business trip pero wala akong choice, pupunta na lang. Ang ginigiit dito ay wala talaga akong gana. Ngayon, alin sa apat na ito ang gagamitin ng speaker ay siyang nagpapahiwatig ng totoong damdamin ng speaker tungkol sa sitwasyon. Dahil nagkamali akong pagtingin ng menu at in-order ko na, wala akong choice kundi kainin na lang ang aking in-order. Ang kakain ay taberu, negatibo, tabenai, na magiging tabezaru wo enai. Ang buong sentence, jibun ga mimachigaete chumon shitan dakara tabezaru wo enai. Ang nuance, sa totoo lang ayokong kainin ang pagkain pero dahil na-order ko na at babayaran ko rin, sayang ang pera, wala akong choice kundi kakainin na lang. Jibun ga mimachigaete chumon shitan dakara tabezaru wo enai. Kung pakilala ni Professor Tanaka, wala akong choice kundi makipagkita sa taong yon. Ang makikipagkita ay au, negatibo, awanai, na magiging awazaru wo enai. Ang buong sentence, Tanaka-sensei no shoukai nara, awazaru wo enai desho. Ang nuance, sa totoo lang, ayoko sana makipagkita dahil busy ako at wala akong panahon. Pero dahil pakilala ito ni Professor Tanaka, nakakahiya pag di ako makikipagkita, kaya wala akong choice, kaya siguro makipagkita na lang. Tanaka-sensei no shoukai nara, awazaru wo enai desho. Dahil pumalpak ang kanyang visa renewal, wala siyang choice kundi umuwi na lang sa kanyang bansa. Ang uuwi ay kairu, negatibo, kairanai, na magiging kairazaru wo enai. Kanojo wa biza no saishinsei o shippai shita no de kuni e kairazaru wo enakatta. Ang nuance, sa totoo lang ayaw pa niyang umuwi sa bansa niya. Pero dahil wala na siyang visa, wala siyang choice kundi umuwi na lang. Kanojo wa biza no saishinsei o shippai shita no de kuni e kairazaru wo enakatta.
Dahil walang nagsasalita ng Ingles sa maliit na bayan na yan sa probinsya, wala siyang choice kundi magsalita ng French. Ang magsalita ay hanasu, negatibo, hanasanay, na magiging hanasazaru o enai. Ano chisa na inakamachi dewa, dare mo eigo o hanasanai kara, kare wa Franz go o hanasazaru o enakatta. Ang nuance, sa totoo lang ayaw niya mag-French dahil di siya masyadong marunong. Pero dahil walang nakakaintindi ng Ingles sa bayang yon, wala siyang choice kundi subukang magsalita ng French. Ano chisa na inakamachi dewa, dare mo eigo o hanasanai kara, kare wa Franz go o hanasazaru o enakatta. Dahil ang mga lecture ng teacher ay hindi kumpleto, wala kang choice kundi magbasa ng libro. Ang magbasa ay yomu, negatibo, yomanai, na magiging yomazaru o enai. Sensei no kougi wa kanketsu shite inai node, hon o yomasazaru o enai. Nuance, ayaw talaga ng mga estudyante magbasa ng libro. Pero dahil hindi kumpleto ang lecture ng teacher nila, wala silang choice kundi magbasa ng libro kung gusto nilang pumasa sa examen. Sensei no kougi wa kanketsu shite inai node, hon o yomazaru o enai. Dahil walang bus tuwing linggo, wala kaming choice kundi maglakad hanggang downtown. Ang maglakad ay aruku, negatibo, arukanai, na nako-conjugate bilang arukazaru o enai. Nichiyoubi ni wa basu ga nai node, downtown made arukazaru o enai. Nuance, sa totoo lang ayaw naming maglakad dahil nakakapagod. Pero dahil wala kaming masasakyan tuwing linggo, wala kaming choice kundi maglakad hanggang downtown. Nichiyoubi ni wa basu ga nai node, downtown made arukazaru o enai. Sa mga panahon ngayon, dahil ang sweldo ni Mister ay hindi kakasya, ang mga misis ay walang choice kundi magtrabaho na rin. Ang magtatrabaho ay hataraku, negatibo, hatarakanai, na nako-conjugate sa hatarakazaru o enai. Ima wa, otto no shūnyū ga tarinai node, tsuma mo hatarakazaru o enai. Ang nuance, sa totoo lang ayaw na mga misis magtatrabaho. Kaya lang dahil kulang ang sweldo ng mga mister nila, wala silang choice kundi magtatrabaho na rin. Ima wa, otto no shūnyū ga tarinai node, tsuma mo hatarakazaru o enai. Dahil walang tumutubo tuwing winter, walang choice ang Canada kundi mag-angkat ng pagkain. Ang mag-angkat o import ay yunyu suru, negatibo, yunyu shinai, na nako-conjugate bilang yunyu sezaru o enai. Fuyu ni wa nani mo sodatanai node, Canada wa shokuryou o yunyu sezaru o enai. Nuance, ang Canada ay ayaw talaga mag-import ng pagkain dahil syempre mas masarap at presko ang sariling taniman. Pero dahil walang tumutubo tuwing winter, walang choice ang Canada kundi mag-angkat ng pagkain tuwing winter. Fuyu ni wa nani mo sodatanai node, Canada wa shokuryou o yunyu sezaru o enai. Dahil nawala ang kanyang cellphone, wala siyang choice kundi bumili ng bago. Ang bibili ay kau, negatibo, kawanai, na nako-conjugate sa kawazaru o enai. Keitai denwa o nakushite shimatta node, kare wa atarashii no o kawazaru o enai. Nuance, ayaw niya talagang bumili ng bagong cellphone dahil yung nawala ay kabibili lang at mamahalin. Pero wala siyang choice at bumili na lang dahil kailangan talaga niya ng may cellphone. Keitai denwa o nakushite shimatta node, kare wa atarashii no o kawazaru o enai. Bilang isang foreign worker sa Japan, walang choice si Mary kundi matutong mag-Nihongo. Ang matututo ay narau, negatibo, narawanai, na magiging narawazaru o enai. Nihon de no gaikokujin roudoushia to shite wa,
Miyari-san wa Nihongo narawazaru wo enai. Ang nuance, sa totoo lang ayaw talaga ni Mary mag-aral ng Nihongo dahil nahihirapan siya. Pero wala siyang choice dahil kailangan mag-Nihongo sa trabaho. Nihon de no gaikokujin roudou-sha toshite wa, Miyari-san wa Nihongo narawazaru wo enai. Naubusan ako ng cash. Kaya wala akong choice kundi magbayad gamit ng aking credit card. Ang magbabayad ay harau, negatibo, harawanai, na nako-conjugate sa harawazaru wo enai. Genkin wo tsukatte shimatte, credit card de harawazaru wo enakatta. Ang nuance, ayaw ko talagang sanang maggamit ng credit card dahil gasgas na at malapit nang mag-max out. Kaya lang wala akong choice dahil nauubusan ako ng cash. Genkin wo tsukatte shimatte, credit card de harawazaru wo enakatta. Dahil walang inuming tubig, walang choice si Mr. Smith kundi uminom na lang ng beer. Ang iinom ay nomu, negatibo, nomanai, na nako-conjugate sa nomazaru wo enai. Mizu ga nakatta kara, Smith-san wa biru wo nomazaru wo enakatta. Ang nuance, ayaw talaga ni Mr. Smith na uminom ng beer dahil tubig ang gusto niya. Pero dahil walang tubig at uhaw na siya, wala siyang choice kundi uminom na lang ng kung anong meron. At ito ang beer. Mizu ga nakatta kara, Smith-san wa biru wo nomazaru wo enakatta. Interesado akong magturo, kaya lang pag online class, wala akong choice kundi tatanggi. Ang tatanggi ay kotowaru, negatibo, kotowaranai, na magiging kotowarazaru wo enai. Oshiru koto ni wa taihen kyoumi ga arimasu ga, online class nara kotowarazaru wo enai. Ang nuance, ayaw ko sana talagang tanggihan ang pagtuturo dahil enjoy ako sa pagtuturo. Kaya lang pag online class, di kasi ako marunong mag-computer kaya wala akong choice kundi tatanggi na lang. Oshiru koto ni wa taihen kyoumi ga arimasu ga, online class nara kotowarazaru wo enai. Susumahin natin ang leksyong ito. Ating natutunan paano gamitin ang conjugation na zaru wo enai. Ang zaru conjugation ay mula sa nai form ng mga verbs. Ang nai ay papalitan natin ng zaru. Ang ibig sabihin ng zaru wo enai ay wala akong choice kundi gagawin na lang ang action. Ang nuance dito ay di ko sana gustong gawin pero dahil wala akong choice, gagawin ko na lang. At dito natatapos ang leksyon natin tungkol sa conjugation na zaru wo enai. Goran ni natte kudasatte, domo arigatou gozaimashita. Kung nais nyo pong tumulong upang makagawa pa po tayo ng mas maraming libreng video lessons katulad nito, pwede po kayong mag-donate ng kahit anong halaga sa aking PayPal link na nasa loob ng description box. At kung nais nyong patibayin ang iyong natutunan, meron po tayong exercise sheet para sa leksyong ito at sa mga luma nating leksyon. Mag-donate lang po ng minimum $10 at pagkatapos nyo akong i-email, ipapadala ko po sa inyong exercise sheet, gagawin nyo at isauli nyo sa akin through email at ako mismo ang mag-check ng iyong mga answers. Bibigyan ko po kayo ng feedback. Salamat po sa inyong suporta. Yoroshiku onegai shimasu. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasana at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Ja, mata ne!